Hey guys, so andito na ang aking in-order na glutathione. Ayan, so share ko sa inyo guys yung mga tips, no, kung paano mas puputi pa tayo gamit ang isang glutathione. So ayan, so in-order ko to siya sa online guys, naka-sale siya, so nag-drop yung price, kaya grab ko na yung opportunity kasi last year nag-take ako ng glutathione and effective naman ngayon bago to sa akin, kaya titingnan natin guys kung ito ba ay effective sa akin. Okay, let's go. Hey guys! Welcome back to my YouTube channel! Hello mga bebe loves, mga sissy loves, and mga ka-friendship. Welcome back to my YouTube channel. So ayun na nga guys, no? Nag-order ako online ng glutathione kasi naka-sale kasi guys, no? So bago to siya na glutathione, last year kasi guys, nung nasa nag-duty pa lang ako, so nag-glutathione talaga ako guys kasi lagi ako nasa labas. So para naman ma-protect yung skin natin, at the same time puputi din tayo. So yun naman talaga yung main reason kung bakit tayo gagamit ng glutathione, kasi gusto nating pumuti. Ayan, so ito na yun siya guys. In-order ko to sa online, so bubuksan natin. Buksan natin. Babalik alindog ako guys. Oh. Ayan, ito na yan. So naka-bubble wrap siya. Ito natin. So wow, balot na balot siya guys, oh, sobra. So isa lang yung in-order ko sa online, kahit mura lang siya, no, nag-drop yung price kasi hindi ko, bago kasi to sa akin guys, so hindi ko alam kung effective ba to sa akin or hindi. So much better na yung manigurado tayo. So charan! Ito yung glutathione na in-order ko sa online, Mulan. Ayan siya guys, Mulan. So Mulan 4-in-1 whitening times 30. So ganun siya ka tindi. So kung yung iba is 2 times lang, 3 times, ito talaga is 30 times whitening. So titingnan natin guys, no, kasi ang dami nitong feedback sa online guys, grabe. So I'm pretty sure na effective to kasi based doon sa in-orderan ko online, maganda yung feedbacks and then pumuputi talaga sila. Ayan, so ito guys. So I am so excited no na matry ito. This one is 60 capsules, so good for 1 month. So twice a day ka magti-take nito. Ako, morning at saka before bedtime. Bedtime, ayan. Ano ba yan? Pinagpapawisan ako guys, sobrang init dito, grabe. So, no approved therapeutic claims. Ayan siya. Yung net weight niya guys is 30,000 milligrams and then 500 milligrams ang isang capsule. Okay? Ngayon guys, bubuksan ko to. Ite-test natin siya kung effective ba talaga siya, no? So,
kadalasan kasi kapag bumibili ako ng glutathione, may ginagawa akong procedure, which is doon ko talaga nalalaman na effective talaga yung glutathione. So, kung kayo rin guys, gagamit kayo ng glutathione, much better na i-test nyo muna bago nyo gamitin. So, iti-test natin siya guys. Sa pag-test ng glutathione guys, kailangan mo ng water. And ito guys, mahalaga to, no? This one is Betadine, ginagamit ito sa sugat. And also spoon. So dito mo malalaman guys, no, kung ang isang glutathione is very effective kung papasa siya sa test gamit ang tubig, betadine, and syempre spoon. Ayan. So ngayon, kukuha ako ng isa nito, itatry natin siya kung talagang effective, no? Ngayon, maglalagay muna ako ng betadine guys. Ayan. Okay. So as you can see, ito yung kulay ng tubig na may betadine. So, stir lang natin, no? Ayan. So ngayon, kapag yung isang capsule ng glutathione ilalagay natin dito at nagbago yung kulay, naging white, ibig sabihin, effective. Legit siya at hindi fake. Pero kapag nilagyan natin siya ng glutathione capsule at walang pagbabago sa tubig, ibig sabihin din ay fake. Ayan, so actually guys, kinakabahan ako. Kasi baka hindi ito effective. Pero let's just try kasi ang galing kasi nang nagbebenta nito guys, very accommodating yung seller nito. Ayan, so marami po din siyang binigay na tips sa akin na hindi lang basta-basta mag-rely dapat sa pag-inom ng glutathione. Hindi ibig sabihin na pag-inom ka ng glutathione, puputi ka kaagad, no? So, maraming proseso yun, step by step. At meron ka din kailangan pang i-take para maging effective sa iyong katawan. So, ngayon, bubuksan ko to. Grabe, ang hirap buksan, guys. Okay. Ayan. So, ito na siya guys. Talagang ito guys, nakaseal talaga siya. Ibig sabihin, legit, no? Yung nagbenta. So, ayan. Buksan ko na. So, this is it guys. So, ito na yun siya guys. Kumuha na ako ng isang capsule galing dito. Ayan. So, ngayon, iti-test natin siya, no? Ayan, iti-test natin siya kung effective pa. So, ayan, bubuksan ko na. Ayan. Ayan guys. Ilagay ko na siya. Ngayon, titingnan natin kung magbabago yung kulay, no? Kung magpuputi ba siya. Titingnan natin. Oh. Effective siya, guys. Legit siya, hindi fake. Ayan. So, itong glutathione na to, guys, is legit talaga siya. Hindi siya fake. Ayan. So, pero, nababother lang ako kasi sa ibabaw, ayan ang daming hindi nadi-dissolve. So, ayan siya. Hindi siya nadi-dissolve. So, parang mas maganda siguro na dapat iinumin to na warm water, I guess, para matunaw talaga siya. So, ang ginamit ko naman ito, hindi naman itong malamig na tubig. Yung natural lang talaga siya. No? Ayan. So, lagyan natin ulit guys, no? Ayan, lagyan natin ulit. Ayan, so talagang nagbabago yung kulay niya guys. Ibig sabihin,
original siya, hindi siya fake na glutathione. Ayan. Ibig sabihin guys, original siya, hindi siya fake na glutathione kasi pumasa siya sa test ko na ginawa. So, all the time guys, nagagamit kayo ng glutathione, bibili kayo online, before nyo gagamitin, ito-test nyo muna siya. So, I am so excited to use this product kasi alam ko sa sarili ko na effective siya. Ayan. See? Very effective. Sino bang di effective guys? Oh, whitening 30 times. Oh. Ngayon, isi-share ko naman sa inyo yung mga tips kung paano mas nagiging effective yung pagtitake nyo ng glutathione sa katawan. Ayan. So, don't be intimidated, no? Huwag kang mag-rely doon sa mindset mo na kapag ka mag-take ka ng glutathione, mag-i-epekto agad siya, no? It takes time, no? Hindi pwedeng pag-take mo ng glutathione ngayon, kinabukasan puputi ka na. No, it takes time. Actually, pinaka-less na days is 1 week, no? Bago mo makita yung effect sa skin mo. So, last year kasi guys, when I was still working, no, nung nag-duty pa ako, I've been taking glutathione as well. So, ang iniinom ko noon is Kerry glutathione at saka yung Luxy White. So, na-try ko yung mga products na yon and effective naman siya. So, brand new ito sa akin. Try ko to. So, nakita nyo naman na pumasa siya sa test. Ibig sabihin na original yung product, legit, and effective. So, okay. So, tip number 1 na isi-share ko sa inyo para mas mapadali mapaputi ang yung skin is take vitamin C and vitamin E. Vitamin C is an antioxidant that helps in preventing cell damage from free radicals. Vitamin E is also a powerful antioxidant that may be effective at reducing UV damage caused by free radicals. So, itong dalawang to guys is very necessary and very important, no? Once na nagtitake kayo ng glutathione, dapat present itong dalawang to para mas maging effective at mapadali ang inyong pagputi. Ayan. So, Myra E yung ginagamit ko guys na vitamin E, and then Fern C ang ginagamit kong vitamin C. Nabibili lang po guys sa lahat ng drugstores nationwide. Ayan. So, papakita ko sa inyo guys. No? Ayan siya guys, yung Myra E. This Fern C, bubuksan ko rin siya. Ito yan siya guys. So, ayan. So, yan ang ating tip number 1. Tip number 2, avoid sun exposure. Ayan. So, mas okay guys, no? Okay lang mabilad sa araw. 6 AM to 8 AM is good for skin. Ayan. So, pwede pa po yan siya. Pero, pag tumaas na yung araw, 9 to 4 PM the afternoon, dapat pag nasa labas kayo at kung hindi nyo talaga maiwasan na mabilad sa araw, pwede naman kayong mag-sombrero o di kaya naman maggamit ng umbrella kung nasa labas kayo. Ayan, so ang ating tip number 3, kung hindi nyo talaga maiwasan na mabilad sa araw, tip number 3 guys, use whitening products, soap, lotions, sunblock, or SPF lotions. Talaga yun guys na gagamit kayo ng whitening products para paglalabas kayo at kahit mabilad kayo sa araw, meron kayong protection para sa skin niyo. So yun guys, ang ating tip number 3. Use whitening soap, lotion with SPF and sunblock. Ayan. So, ang mahal guys, no, magpaganda. So, kailangan mo talaga mag-spend ng money kung gusto mong gumanda.
So, I am not promoting all of these products that I've used, no? Hindi ko to pinopromote and hindi ko sinasabi na kailangan nyo rin gumamit. It depends sa panyo. Siyempre, mas maganda pa rin na mas mahalin natin yung sarili nating kutis at balat. So, ganun talaga tayo mga Pinoy, guys. No? Kayo manggi yung ating mga balat. So, like me, gusto kong pumuti. So, kailangan kong gumastos at gumamit ng mga whitening products. Okay? So, tip number 4. Avoid drinking coffee and alcohol as much as possible. Yes, it is recommended talaga yan guys, no, na kapag ka mag-take tayo ng glutathione, dapat magtigil tayo sa pag-inom ng kape at saka alcohol kasi merong mga harmful, it's not harmful. Meron kasing mga chemical doon sa coffee or sa alcohol na magti-trigger or blocker para hindi maging effective yung ating glutathione na tinitik. So, dapat guys, maging maingat din tayo. So, kung gusto mong pumuti, magtiis ka. Tiis ganda to best, no? So, ang tip number 5. Eat fruits and vegetables that are high in vitamin E and vitamin C. Ayan. So, kailangan natin kumain ng masustansyang prutas at saka gulay which are good source of vitamin C and vitamin E para mas lalong umepekto ang ating pag-take ng glutathione. At the same time, healthy ang katawan mo. So, di ba? Mga gulay at prutas na good source of vitamin C and vitamin E, much better yun ang kakainin natin kapag nag-take tayo ng glutathione. Hindi ko naman sinasabi na kapag ka nag-take ka ng glutathione, hindi ka na pwedeng kumain ng karne or anything. But as much as possible, meron kang vitamin C at vitamin E na fruits and vegetable doon sa kinakain mo. So, ayun. So, tip number 6. Always drink plenty of water. Mahalaga pong paalala guys na dapat uminom tayo ng at least 8 to 12 glasses of water a day para maging hydrated tayo always. And it is a good source also guys to flush away the toxins na meron sa ating katawan. And also guys, ang pag-iinom ng tubig, ng maraming tubig, nakakaganda ng ating skin. Tip number 7. Get enough sleep. Ayan. So, isa sa mga nagtitrigger guys kung bakit hindi rin nagiging effective yung pag-take natin ng glutathione is that kulang tayo sa tulog at pahinga. So, mahalaga po yun na bagay, no? Dapat nyo malaman na kailangan nyo rin ng enough rest, ng enough sleep para ma-maintain nyo yung glowing not just on your face but on your whole body. Ayan. So, kailangan nyo rin magpahinga, no? If you have spare time at work, may rest hour kayo, break time, take a nap para naman ma-achieve nyo ng mabilisan yung gusto nyong makuha na kaputian sa inyong mga katawan. Yan po ang major 7 tips na i-share ko sa inyo para mas mapadali ang inyong pagpuputi sa inyong mga katawan, not just using this glutathione. And mahalaga pong paalala, no? Kahit hindi po tayo nagtitake ng glutathione, mahalaga din po na malaman nyo yung mga tips na yon para ma-apply nyo rin sa sarili nyo. Ayan. So, it's the best way guys, no? Kasi kahit hindi ka mag-take ng glutathione, at least nasunod mo yung tips na yon at ma-apply mo yun sa katawan mo, I'm pretty sure, hindi ka man puputi, at least glowing pa rin yung skin mo. Ito yung mga ginagamit ko ngayon guys. No? So sana effective to sa akin. Ayan, so uulitin ko po, no, I am not promoting these products kasi hindi naman ako binayaran ng mga
may-ari nito para mag-promote nito, but I am just sharing you guys kung ano yung mga ginagamit ko pampaputi sa aking katawan. And talaga namang masasabi ko na sana effective din to sa akin. Kasi first time ko gumamit nitong glutathione ng Mulan. Ayan, Mulan! No? So, 30 times whitening siya, guys. So, Sharo, hindi tayo puputi nito. I'm sure puputi ako nito, guys. So, that's it for today's vlog, guys. Maraming salamat, no? Thank you for watching. I hope may na-share ako sa inyo ngayong idea kung kayo ay gustong gumamit ng whitening products. Lalong-lalo na pag mag-take ka ng glutathione, kung ano ba yung mga tips na dapat natin gawin para maging fast, reliable isang glutathione sa ating katawan. So maraming salamat guys, no? At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please consider like, share, and subscribe. At pakitap na rin ang notification bell button para updated ka lagi sa aking YouTube channel. Ayan, so mega love shout out to my dear friends, no? My team babies, Pia Bonita, Amiga Pipin Filipina American, Sis Phil Young, and Sis Clip and Bell, and to my YT family, and also mega love shout out sa inyong lahat. And maraming salamat kayo sa lahat ng suporta at patuloy na nanonood ng aking mga videos. Mega love shout out sa inyong lahat. So maraming salamat guys, and we'll see you again on my next vlog. Bye-bye!